video kanina dahil busy sa pagkabit. Ang putik ng radyo ito. Tutukan mo lang. Ikakat mo lang yan pagka halimbawa tapos to, cut mo muna tapos doon na naman sa paghigpit. Ito guys, Kasi ito mahaba to extra lang namin to guys. Kaya nandito kami ngayon. baka makita yan ni Chris. Viewers ko pa naman si Chris. Sino? Si Chris. Kaliwali. Viewers ko yun. Ano yun? Ano? Opo na. Ayan na guys. Bakit sa taas? Sa taas mo lang ano. Mahaba ito kalaban. Kasi masali dito. May maliit to. Patayin natin.